Hello. Hello, Apo. Ano di tawag mo? Siya Cleder. Taga-ano ka? Taga-Hong Kong, Apo. Thank you for joining. My pleasure, Apo. Angin o ako ngayon sagot mo nang ay kenrigat when namin ko umay ko idaton ken ka Diyos ko pas pagyaman ko kinaimbag mo itigaytoy amig sa pagyaman apuyawat minanumuadaton sapay kumatada ka ikarya nga umawat tibagi kendaram Nice. Itigaytoy ang isa pangyaman apuyawat minanumuadaton sapay kumatada kay karya na umawat tibagi kendaram sapay kumatada kay karya na umawat tibagi kendaram na umawat tibagi kendaram. Thank you and God bless. God bless you more, Apo.